Hello mga Chubibis! For today's video, magluluto tayo ng pork tonkatsu. Ihanda ang pork cutlet. Tanggalin ang taba at buto. Yes, Chubibis! Cut those fats and bones off. Using wax paper, takpan ng pork, then i-pound hanggang numipis gamit ang meat tenderizer. Pero kung wala kang ganito, hanap ka ng anything na matigas na pwedeng pangpukpok sa pork. Ingat ayaw nating magaya to sa'yo na maging marupok. I-score ang pork para hindi mabaluktot pag frinay. Mag-prepare ng 3 plates. Sa bawat plate, ilagay ang flour, egg, at breadcrumbs. Lagyan ng salt and pepper ang pork, flour, at breadcrumbs. I-fry ang both sides ng pork for 5 minutes or until mag-golden brown. Habang hinihintay natin ma-fry, gawa naman tayo ng sauce. I-mix ang ketchup, soy sauce, sugar, at vinegar. Lutuin in a low heat for about 2 to 3 minutes. Then, mag-julienne tayo ng cabbage. Charan! Ready na ang pork tonkatsu. Gawan ng plating at i-pour ang sauce.
Enjoy! Arigatou thanks so much! Until our next Telechubbies cooking vlog!